nga dagitang agundaway. Ket dinggan tayo man iti maysa nga balikas. Sabi nila, kapag ikaw ay may partner sa buhay o kaya ay may asawa, masaya hanggang sa una o kaya ay hanggang sa huli. Totoo kaya? Yan ang tanong ng karamihan, lalong-lalo na sa mga single at sa mga baak dyan. Bakit nadamay na naman po yung mga baak ko na naman? At syempre kakabsat yan papagayam totoo, dahil sa mga may partner dyan, sabi nila masaya sa una, pero pag nagtagal, marami nang mangyayaring hindi maganda. Pwede nang maglihim ang isa at yun ang cause ng pag-aaway niyong dalawa. Tapos pag nag-away kayo, ngayon ganito ang sasabihin mo. Mga tanong na kailangang sagutin. Nasaan ka? Ano ang iyong ginagawa? Napakasinungaling mong lalaki ka. Napakasinungaling mong babae ka. Paunay ka. At syempre sa mga may asawa dyan, ay tabi-tabi muna. Sabi mo, nasa trabaho ka, yun pala nagsisinungaling ka na. Nag-usap tayo kagabi. Sabi mo wala kang pasok, pero pumasok ka naman pala. Ay nakaw, napakahirap ng may asawa. Kaya sa mga single dyan at sa mga baak dyan, ay wag na kayong mag-asawa. Tapos, ano ang iyong gagawin na babae? Ngayon, maglalabas kayo ng sama ng loob. Tapos, iinom kayo? Tapos mag-aaya kayo ng inuman. Ngayon malalasing kayo, tapos magsusuka kayo. Ay Diyos ko. Ay nako. Ay sa mga wangay, wag na kayong mag-asawa. Ayan ni Kadano Jefferson Ramos Pasyatano. Kunam idilakay nga hangka uminom. Ngem idinagasawatan kanayon met di barbartekmon. Awampay tin maluton tugtugawamon day tabarkadamon. Paonayay.